Ito po yung two-story na project ko mga classmate. Patuloy po kami sa second floor. Chinecheck ko lang ngayon mga classmate. Kasi galing po ako sa isang project mga classmate. Mayroon po akong tao na inassign dito para maglagay ng bakal dito po sa poste. Chinecheck ko lang kung tama ba yung aking instruction, yung paglagay sa mga bakal, yung sa mga ring mga classmate. Ito po yung instruction ko sa aking tao mga classmate, yung distansya sa mga ring. Magsimula po siya sa 5 na tag 5 cm, pagkatapos 5 na 10 cm, rest po ng 15 cm. Ito po sa gitna. Mabalik po siya sa ibabaw mga classmate, yung 5 na 10 cm at saka 5 na 5 cm. Update lang po ito mga classmate dito sa two-story na ating project. Pinagpatuloy na namin yung second floor. Hanggang dito lang mga classmate. Salamat. Thank you.